Heaven talaga. Pogi Masin George. Pogi Masin Rudy. Ramanan tayo kakapsat. Tikman na natin. Diyos ko po, Rudy. Pogi Masin George. Hanguin na natin kakapsat. Kakain na tayo. Ay po, Pogi Masin eh. Nagbanglo. Ginisang pakbit na himbabao with malunggay. Ayan, sarap po. Dinamihan ko ng kamatis kakapsat para yung asim tsaka alat mag-combine. Opo. Messenger. Kain na po tayo kakapsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Messenger. Rudy. Lord, salamat po dito sa blessings na binigay nyo. Basbasan nyo po itong pagkain ito at nagsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat po, Panginoon.
In Jesus' name, Amen. Tayon kakabsat. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Sarap ng kanin, no? Umuusok pa, oh. Bagong luto. Ganitong masarap na kumain. Bagong luto lahat, kakabsat. Oo. Mekus-mekus. Insan. Heaven talaga. Cheers, kakabsat. Troso. Himbabao, alukon. Yan, nagkaroon na tayong matsag paminsan, kakabsat. Kapag nagluto kayo ng ganitong kakabsat, damihan nyo ng kamatis. Masarap yung asim niya. Combine sa bagoong. Gusto ko pa. Gimas mga. Gimas. Sabaw. Oh. Ay napo, Diyos ko po, Rudy. Ang gimas kan mayang. Apo, ano yun? Lord, maraming salamat po dito sa binigay niyong blessings. Busog na naman po ako at napakasarap. Maraming salamat po, Panginoon. In Jesus' name, Amen. So, kita-kits ulit tayo bukas. And mag-iingat kayo palagi. God bless po.